Hi guys, welcome back to my channel. So ngayon, i-unbox natin yung package from Shopee. So ayan. Yun. So, ito, wala nga siya masyadong bubble wrap. Pero ito siya. Layuan natin ng konti. Yan. Ang Kemei 7-in-1 Grooming Kit. So, ayan. Up to 40 minutes of usage, tapos 5 hours ng charging. So, ayan. Unbox na natin. Ayan. Medyo yupi lang yung box. Siguro dahil sa shipping. So, ayan, meron siyang instruction manual. Ayan. At meron siyang warranty card. Ayan. So, yun. Nakuha ko to sa Kemei na official sa Shopee. By the way guys, hindi to sponsored and yun, for fun lang siya. And kailangan na din kasing magbawas ng buhok dahil nga quarantine and walang mga barbershop. So ayan, ito yung mismong razor. Siguro dito yung yan, yung input. Sabi niya 7-in-1. Okay, so ito yung accessories. So ito yung adapter. And siguro dito to. Okay, hindi siya kasya. So, 1, 2, para saan kaya ito? 3, 4, 5, 6, and 7. Yan, so 7-in-1 siya. Tapos, meron na din siyang kasamang oil dito. Tsaka panlinis. So, that's it for the video guys. So, ayan. Set up muna natin siyang pag ganito. Ayan. Kung maganda ba siya?